Sabi nila, siya raw ang tagapag-alaga ko. Matalik na kaibigan ng nanay ko. Ang lalaking sumalo sa akin mula sa putikan nang sumuko ang mundo sa akin. Sa loob ng maraming taon, Uncle ang tawag ko sa kanya. Naghahanap ng anino ng isang ama sa lakas niya. Pero nagbago ang lahat nang tumira ako sa bahay niya. Ngayon, sa tuwing tinitingnan niya ako, parang bumibigat ang hangin. Bawat aksidenteng haplos ay parang spark sa kwartong puno ng gasolina. Nakulong ako sa pagitan ng utang na loob ko sa kanya at ng pagnanasang maaaring sumira sa aming dalawa. Pasasalamat lang ba ito? O isang ipinagbabawal na obsession? Ito ang tunay kong lihim. Ako si Julian. 23 taong gulang na ako ngayon. At habang nakaupo ako sa tahimik na apartment na ito sa lungsod, hindi ko maiwasang isipin kung paano napunta sa ganito ang buhay ko. Lumaki ako sa maliit na bayan sa Hilaga. Laging nababalutan ng hamog. Isang lugar kung saan malamig ang hangin at malalim ang mga sikreto. 4 lang kami noon. Ako, ang makababatang kapatid kong si Leo, ang nanay namin at ang aming tatay. Pero nagbago ang lahat noong 7 taong gulang pa lamang ako. Pumanaw ang tatay ko matapos ang matagal na pakikipaglaban sa sakit. Naiwan sa akin ang isang puwang na hindi ko alam kung paano pupunan. Tuwing nakikita ko ang mga kaklase kong may kasamang ama, may kirot na sumasaksak sa dibdib ko. Lagi kong iniisip kung ano ang pakiramdam na may sandigan, na may isang ama, isang boses na hindi puno ng galit. Sinubukan ng nanay namin ang lahat. Pero napakabigat ang pagpapalaki ng 2 anak sa isang bayan na halos walang oportunidad. Sa huli, ginawa niya ang pinakamahirap na desisyon. Nagtrabaho siya sa ibang bansa. Naiwan kami sa aming tiyahin, si Tita Sara. Akala ko may init ng pamilya roon. Nagkamali ako. Para sa kanya, hindi kami pamilya. Istorbo lang kami. O ako lang pala. Kamukha kasi ni Leo ang tatay namin. Kaya paborito siya. Ako naman, kamukha ng nanay ko. Ang babaeng kinamumuhian niya. Naging katulong ako sa sarili naming kamag-anak. Gigising ng 4:00 para magdinis at magluto. Tapos bubungaran pa ng mura. Walang tama sa ginawa ko. Tumagal iyon ng ilang taon hanggang sa sumabog na ako. Sumama ako sa maling barkada. Uminom, nagbuyat. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil doon lang may pumapansin sa akin. Hanggang sa bumalik si Uncle Arthur. Patalik na kaibigan siya ng nanay ko. 45 na siya pero hindi halata. Fit, maayos manamit, may tahimik na kumpiyansa. Siya ang naging ama na hinahanap ko. Isang gabi, sinalo niya ako habang lasing na lasing. Hindi siya galit. Hindi siya nag-lecture. Dinala lang niya ako sa dinner. Pinakain ng mainit na sabaw at hinayaang magising ako sa katahimikan. Simula noon, lagi na niya kaming kinukumusta. Hanggang sa inalok niya akong tumira sa kanilang lungsod. Lumipat ako kinabukasan at doon nagsimulang magbago ang lahat. Sa bahay niya,
Nagkaroon ako ng sariling kwarto. Kapayapaan, katahimikan. Siya ang perpektong guardian kung tawagin. Hindi siya humihingi ng kapalit. Pero habang tumatagal, nagbago ang pagtingin ko sa kanya. Nagsimula sa pasasalamat, naging paghanga, hanggang sa naging isang damdaming hindi ko mapipigilan o hindi ko mapapangalanan. Isang gabi, lumabas siya sa banyo na nakatapis lang ng tuwalya. Doon ko siya unang nakita, hindi bilang uncle, kundi bilang lalaki. At noong gabing iyon, napagtanto kong hindi lang ito pasasalamat. May iba pa. Isang bagay na ipinagpapawad. Isang bagay na maaaring sumira sa lahat. Matapos ang gabing iyon, parang may sumpang bumalot sa bahay. Kahit anong gawin ko, hindi ko maialis sa isip ko si Uncle Arthur. Pati sa panaginip, sinusundan niya ako. Naging araw-araw na rin ang pag-o-overthink ko sa bawat galaw niya. Bawat tingin, bawat haplos, bawat sandali ng katahimikan. Unti-unti, napansin kong parang hindi lang ako ang nakakaramdam ng tensyon. May mga gabing nahuhuli ko siyang nakaupo sa dilim, nakatingin sa akin sa paraang hindi ko maipapaliwanag. Sa pagkainan, pakiramdam ko, nakatitig siya sa akin, pero iiwas agad ang tingin kapag tumingin ako pabalik. Ilang beses nagdikit ang aming mga kamay habang nagbubuhat ng kahon. Hindi niya inalis agad. Unti-unting nilamon ako ng aking pagkatao. Para akong traitor sa nanay ko, sa kapatid ko, at sa lalaking nagligtas sa akin. Kaya isang araw, nagdesisyon akong lumayo. Dahil natatakot ako baka masira ko ang lahat. Isang gabing umuulan ng malakas. Tinawag ako ni Uncle Arthur. Lilipat ka na ba? Tanong niya. Oo, sagot ko. Inamin kong lilipat na ako. Pero sinabi niya ang hindi ko inaasahan. Nakikita ko kung paano mo ako tingnan. At alam kong nakikita mo rin kung paano kita titigan. Hindi siya galit. Hindi siya disgusted. Kung aalis ka, gawin mo dahil gusto mo. Hindi dahil iniisip mong pabigat ka. Hindi ako umalis. At sa unang pagkakataon, hindi ako tumakbo. Hindi namin alam ang magiging bukas. Hindi namin alam kung paano ipapaliwanag sa mundo. Pero sa unang pagkakataon, hindi na ako natatakot. Hanggang sa muli, ako si Julian. Sa lahat ng ating mga solid listeners, binabati ko kayo ng Happy Valentine's Day mula sa inyong Kuya Rex Stories. Alam mo ba, munti ka na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan, nabigo. Mukhang delikado na naman ako, o bakit ba kinikilig na
ay kalma. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi, hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw, ngayong ikaw na ang kasayaw. Kung meron namang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw ay dilaw. Di akalain mararamdaman ko muli ang yakap ng panahon, habang kumakalabit ang init at sininag ng araw sa lilim ng ulaw. Mukhang di naman delikado, kasi parang umingiti na naman ako. Kaya ngayon di na ako mangangamba, kahit anong sabihin nila. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi, hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap puno, di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw, ngayong ikaw na ang kasayaw. Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw ay dilaw. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi, hanggang sa ang buhok ay pumuti. Hindi na maghahanap ulo, di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw ang katabi, hanggang sa ang buhok ay pumuti. Kung na maghahanap gulo, di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw, ngayong ikaw na ang kasayaw. Ikaw na ang kasayaw. Kung mayroon mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw ay dilaw. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw ang katabi, hanggang sa ang buhok ay pumuti. Kung na maghahanap gulo, di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw, ngayong ikaw na ang kasayaw. Ikaw na ang kasayaw. Kung mayroon mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw ay dilaw.